karon day guys no kay init tayo sa Japan day. Nya. Karon gid taas ngemig mga kanang holiday. Boy duty. Kinahanglan yung mo jogging. Okay. Balik sa trabaho. Kuha na kayo anong punta na kayo lawas. Ay among kuha na trabaho. Grabe ka kuya dyan. Nama ba singon ba para yung trabaho gaana ba balik aron tinginit na Japan sa wala kay bawo dali sa Japan. Grabe jud kay init makari grabe lahi kay init diri labi na sa mo trabaho nga nami sa gawas sa mo damo trabaho mga 5 tagko kayo mga putaw init mainita na siya. Grabe inita jud times 2 ang kainit. Di ka kaingkap. Ya kung mag-espalto sa grabe sa gayo times 2 sa kainit. Mag-espalto sa mi karsada. Aras bangag. Anong mga bangag sa 1 sa 5. Init sa gisdanan. Grabe gid. Grabe. Mga sekreto na mo dire. Para makasurvive mis kainit diri. Kuha ra gid. Mga pinom juga kuan, Pocari sweet. Then asin. Mo na lang sekreto. Asin kay once ko no mga para di ka ma-dehydrate ba. Mga mugitsa. Basta grabe inita jud kinala jud pay jud isana jud ay plano dia mag-Japan. Good luck na inyo. Grabe sa summer diri. Grabe jud guys, grabe kay init jud ya. Init pa kay panahon ya, baka-bakahon pa kasi mga amo sa baka-bakahon pa sa mga kauban kahapon tunguhon pa ka. Grabe luya jud tingin kaita. Muna digital yung rin mag-Japan. Ilabi na ka kung yung trabaho kuwan nasa gawas okay. Kainit rin ay hangin kapit tips na ginawa nyo simple mo ari mo Japan kuwan yung sinagin na tips lang kaya na kayo nakakuhan rin na namatay tungkol kaya init trabaho. Kuan lagi mo kanang sulti lagi mo yung kauman hindi na mada pinom mo dagang tubig kaya mo trabaho grabe naspasay no buwad sa init pero may grabe muna hantod napay sunod tuod maring kamot mo na makasurbahe dito diri makaulit sa Pilipinas mo. Okay na kasi sa sunod sa video kuhan day maliog lang huwag subscribe sa akong channel ganyan sa YouTube. Kamu na ibahala kung ganahan mo na mga video, kamu na ibahala sa sunod sa kita-kits na po tayo.